ng mga idol karena idol nag-video ko idol lagi ninyo ko sa kong mga idol. Shoutout ko sa akong mga amigo diya taga Asturias, taga Manok ay si Joshua Sao idol ako. Shoutout ko taga mga tanan taga Sangi, shoutout ko yung mga idol. Grabe inita meron idol ay shoutout ako idol na sila si idol The Pista Warrior idol si Itig Balik 4 ay laro Bisira Dalos Textralia Mrs. Pado Ulo Pado Ripado Kipado tanan to na supporter na ko